naman yung barangay 10 number 3 kaysa barangay 3 number 10, di ba? Oo, tama ka dyan. Guys, eto na nga, pasok na tayo into the land of dawn. It is Kingpins, guys, versus SGD Omega. Sino sa palagay nyo, comment nyo dyan yung mananalo dito and kung ano magiging standing. Yup, mga fans ng SGD, mga dragon, labas, share nyo yung stream, and of course, yung mga Kingpins, yung mga fans ng royalty, dito kayo. Alright, oh! Ay, maagang suntukan sa baba, si Lumi, tsaka si Toshi, pero lamang si Toshi dun, ha? Nawalan na agad ng Feraga armor yung ating X-World, I think because of the minion, tsaka yung mga daggers na rin ng gusyo natin. Na-i-stick lahat. Ayan, nako, pero very aggressive plays dito sa bottom lane, no? Talagang harasan yung gusto na itong dalawa. Pero on the mid lane naman, Popol and Kupa trying to invade dito. Uy, delikado yung kalagayan ni Madge. Nako, haba, ang ganda ng bakin dito. Pero here comes it, the bouncing ball. Hadjiz is still on the go, nahabol si Madge, pero hindi makikita, JP. Nako, siya pa yata yung na-slow ejectors, binactivated, pero walang maihahagis. Big foreman rotation in mid here for SGD. They'll leave it be, hayaan nila, wala sila makuha ang kill. And yun, si Convict muntik na sumagot doon, pero he stayed in his lane. He'll start pushing. Sasagot dito si Curtizy. Dito sa gandang lineup, matchup, sorry, Baymax, sinong lamang? Yung Thamuz or yung Yu Zhong? Kasi parang lamang yung Thamuz, oh. Maaga pa, wala pa ult yun, ha? I think, kung proper way of kasi fighting sana yung ginawa ni Cornbeef, Yu Zhong is known for basic attacks din, para lang mag-proc out yung siya energy niya. Oh, yung passive niya, yes. Kung pumalag siya doon, it's going to be the Yu Zhong na makakalaman. Kasi kung napansin mo, medyo umaatras-atras yung Yu Zhong natin. Pero eto, nako, JP coming from behind. Curtizy, delikado rito, ejector into Madge. Madge follow-up as well as sa semi. Pero nakita niya rito, here comes the Lancelot. Oh my God, look at the damage. Binibitawan, delikado siya ngayon. Slide out, here comes it. Fundamental with the bouncing ball. Oy, siya pa yung matutuluyan. Semi. Boss Semi, medyo guys, nabubulol ako sa haba ng pangalan, pero Hayes, delikado rin dito, still on the go, Madge, kinakagat ng Chichu Dog, pero disengage siya muna from both sides of the team, 2-0 in favor of Kingpin. Si 23, si Semi, kanina pa yan, ha? Pati si Madge, si 29, kanina pa yan. Actually, yung first team fight dun sa loob ng purple nila, muntik na siya mamatay, pero nabuhay pa rin. So, again, dito, hindi pa siya nag-flicker, no? So, talagang marunong gumalaw itong luwoyin natin. Yes, alam niya ano yung gagawin. Pero here on the top lane, ayan, minamamana ni Cornbeef si Curtizy. Kasi tulad nga ng sabi ko, siya energy wins lanes. Kung Yu Zhong wins games, siya energy wins lanes, guys. Tandaan niya, wag na wag yung one-on-one ng isang Yu Zhong pag wala kayong pang-disable. Dapat naka-durance kayo or deadly blade. Siguraduhin nyo. Kasi ano yun eh, yung passive niya, pag nag-click, when he gets enough siya energy, para siyang basic attacks ulit. Para siyang may extra attack. Grabe, totoo yan. Ako, pero na target, malinis. Ay, oo. Lalo pag mag-isa ka, no? Tapos sa'yo naka-focus lahat ng attacks niya. Talaga namang mabilis yung lifesteal ng siya, energy niya. Pero the turtle is now up for grabs and wala pang kumukuha sa ngayon. Pero tignan natin, Kingpins is now going there, waiting for the enemy to come. Ayan, here comes another initiation. Ang ganda ng knock-up ng Yu Zhong natin. Hadjiz, delikado yung kalagayan, pero hit with the bouncing ball, sinusubukan tumakas. Knock-up by Yelly Hayes. Oh, Dragon! 19, the Dragon 4, hinahabol dito. Gustong-gusto niya yung Lancelot, pero look at the damage. Delikado siya kasi the Chichu Dog is still there, pero look at the lifesteal ng Dragon Tail. Hinahabol ni Curtizy. Curtizy still on the go. Wala siyang siya energy na proc, pero ang ganda ng talon niya. Hit will not connect. Bouncing ball, sinusubukan humabol, pero hindi magkoconnect. Yan, Illumi, tamang sunog lang, and Curtizy will fall down into this team fight. Nako, 3-2 na tayo in favor of Kingpins. Okay, so pwedeng sana mag-assume yung SGD dito kung nandun lang si Hadjiz, pero ang layo ni Hadjiz, nag-recover muna siya, and there you go, Mr. Fundamental with the hug of the dove. Yakap ka na pati, and there's another kill, finally goes down si Madge. Grabe. 0-2-9, and now this is a free SGD Omega Turtle. Ayos ba yun? Ang tagal na ng team fight, pero men, marunong pala pumatay itong itong tank na SGDC. Sinolo yung Louie, Kuya Leo. Ang ganda. Ang ganda ng ginawa niya doon. Iba talaga, Mr. Fundamental, one and only si Heath. Guys, pero eto, onto the top lane, ayan, lamang yata dito si Cornbeef. Pero in terms of level, no, lamang si Curtizy. Curtizy going on to level 7. While Cornbeef naman, almost level 6 pa lang. Nako, so actually kanina, kung hindi maganda yung galawan ng SGD, no, posibleng namatay nila pag. So now, Bottom lane, binubuli dito si Illumi. Illumi, delikado. Chicho bite, stick him boy! Naku, kinagat na. Yakap ng Kalpates, been-activated. Ayan, Yelly Haze will take down another kill for the team. And I think they will try to get this first tier threat on the bottom lane. And yung top lane na mukhang sinusubukan silang bawian ng Kingpins. Talaga naman dumadive in si parang Cornbeef. Pinahabol si Cortese. The snow is dead. Dragon Tail will not connect. Ang ganda ng escape tactics ni Cortese dito. Sakto yun lang nila. Turret goes down. Sakto. Tumulong sa pag-last hit si Madge. And now Death Bush up, sinunod dito, Mr. Fundamental, gotcha! Oh, ang galing, iba talaga, iba talaga. Ang kufra ni Mr. Fundamental, tama ka dyan kay Leo. And look at that, another turret has been taken down by SGD Omega. Item muna tayo dito, ayan, Calamity Reaper na yung gusyo natin, no? Because on the other side, Dewey, wala pang item, Bloodlust Axe, yung Yu Zhong natin. Old school Bloodlust Axe, man. Alam ko, 1 week, 2 weeks pa lang tong Yu Zhong, pero old school na to yung naka-Bloodlust Axe na. Oo, totoo yan. Diba dapat yung simula niya? But nonetheless, Brother Baymax, natutuwa talaga ako dito kay Kuya Mohit, no? Mr. Fundamental. And ang laking tulong nitong concussive blast. Tama, angkop sa style niya eh, na pang bigla, na dapat konting burst. Now, next target is going to be Cornbeef. There you go, defensive dragon form. Nag-aantay ng kakampi. Nandito si Madge. Atake pa ba siya? Papasok siya dito, looking for the Jawhead. Supportan mo naman ang Obdong. And now, we're gonna start up the turtle. Nako, nakala ko dito papalag si paring JP, pero eto with the bouncing ball, sinusubukan bugawin ni Curtis. Tapos na yung turtle natin, kaya papalag na ang SGD. Last insanity galing sa X-World dati, pero hindi abot na si paring Toshi. Tinamaan si Curtis, pero still alive. Look at the Lancelot though, being very aggressive. Binubugaw niya lahat ng membro and medyo walang magaganap na kamatayan doon. And that is going to be a pause coming from Jawhead. Jawhead, right? Sa SGD Omega? Ay, hindi. Sa Kingpins. Oh, sorry. May kailangan lang ayusin, pero safe yan. Again, I think it's still anyone's game, pero maganda yung nagagawang control dito ng SGD. Tama. Yan, ano masasabi niyo dyan, parang Prop B, ano? The #1, ano ba to? She's dating the caster. Parang yun nga, no? Yung Kingpins talagang nagpapakita na talagang pumapalag din sila. So maganda yung nakikita nating laban, medyo sa ngayon, masasabi natin unpredictable pa. So, tignan natin kung anong magiging galawan dito. Oh, back in the game. Here we go. Curtese, walang ult. So, hindi siya pwedeng mag-asim dito. Hindi niya kaya mag-2-on-1. Cornbeef daw. Ayoko, ang ganda naman ang pasok dito ng ating Chicho Dog. Pero Cornbeef, taken down Curtese. Instead, Yellow Haze dito mapipilitang mag-mamba out. Medyo, ano, I think, tulad nga na sabi mo, dapat hindi umasim. Pero inasib niya pa rin yung Yu Zhong natin, and that is the cause of his death. Pero lumaban naman din yung dalawa. Parang pinili nila yung fight. So nag-ano sila, nag-provoke, tapos kumagat si Kuya mo Cortese. Could have been avoided definitely, but nonetheless in the lead pa rin ang SGD dito. 3K. Ako, eto na naman. 7 minutes 30 seconds. Kuha ng purple dito. Oh, nanakaw. Nanakaw, yes. Ano, pangalawang purple na to na nanakaw kaya Shemi 23, no? Ng ating Lancelot. Pero Lancelot dito, wala pa rin kill hanggang ngayon. Here comes Mr. Fundamental, bumabatak. Nakita dito, look at the ultimate on Lancelot as well as the damage binitawa. Nagkaroon nga siya ng kill ngayon, pero here comes the dragon. Sinusubukan magdulistan, walang follow-up galing sa kakampi, kaya mapipilitang umatras na lang. Gandang pick-off. Tama. I mean, madalas ko nakikita to, Baymax, na yung Jawhead, na support Jawhead, lalo na kung siya lang yung naging isang tank. Siya yung pinaka-hardworking sa team nila. And si JP, so far commended kasi medyo humahabol pa naman sila. But if this continues, if the Jawhead keeps dying for no reason at all, baka ikatalo to ng Kingpins. Yes, pwede. Pero eto, ang ganda ng teleport sa top lane just to respond on that second tier turret. Para nga naman hindi na naman sila makuwanan kasi in terms of turret dito, SGD Omega has the lead, 3. Laban sa isa, and the gold look at that, almost 3,000, no? Ang kalamangan ng SGD Omega. Whoop! Isa pang turtle. I think this is going to be the third of the game. And libreng-libre nakuha dito. Oops! Gotcha! Mr. Fundamental! Hinuli na naman. Down goes Bosch JP. Sunod na ba dito si Illumi? Cornbeef, Dragon Form? Hindi pa. Chicho Dog dito, tamang kagat lang, pero medyo na-trap Shemi on the free hit. Ricardo si Kupra dito, kaya mapipilita magbabaut. Here comes sa Dragon Form. Paikot-ikot lang. Disengage na lang dun muna. No, sayang. Ang ganda nung yakap ni Heath dun kanina, kaso walang nakakita doon sa may damuhan eh. Ultimate plus Faker combo, sayang. Okay lang, possibly nag-asim yun kasi tama yung cooldown nung ano eh, nung dragon form ni Corn Beef. So kung pinilit nila yun, ang dami siguro nasagasaan nung dragon. Pero tama. We'll take what we can. 5k gold lead, 4-8. Wala naman na convert and down bottom nahuli dito si Illumi. Pero makabalik pa siya. Toshi nag-asim masyado. 3v1 yata yun. And now, Curtizzi threatening up. Oh, wow. Down gold for Bip 19. Hold on. Yung passive, man. Yung passive na buhay pa. And there's a turret. My God. Kala ko mamakabuhay pa eh. Oo, pati si Mudge na isang dun sa likod. Tatlo yata yan. Ang ganda talaga ng agat ha. To be honest, natutuwa ako dito sa Popol and Kupa ni Yeri Hayes. Feeling ko, naka-omask to. Ay, hindi pa buo. Pabuo pa lang. Hindi na ginagawa eh. Omask kasi. Omask kasi multiple disabled. Oo. Yung stun nung kagat, tapos i-omask mo pa, isa pang stun yun. Pang stun yun. So, hindi ka na pala gagagalaw. Sa isang Popol and Kupa yan, kita mo naman yung item. The Omask is hindi pa nabubuo. I think mag-aano muna to yung Curse Helmet muna. Pero here in the bottom lane, namataan si paring Hiti sa fundamental. Kahit makikita na siya, tinatayuan niya lang yung ano. Ganun siya ka-confident. Pero here comes Chichu Dog. Tamang kagat na naman. The Dragon Dog has been activated into the bush. Makikita sila, GZ has been cancelled. Pero look at the basic attack. Kay Corn Beef 19 nung Lancelot. Ganun kasakit na si GZ, guys. Wait lang. Panggulo lang to eh. Ay, panggulo lang to. Pinag-beat mo nila. Ang totoong mission dito ng Omega is yung Lord. Libreng Lord. Napakaagang Lord dito para sa natural nating laro ha. 10 minutes under 11. Usually, Lord nasa 12, 13. So this is going to be the normal Lord and I believe it's going to be marching down mid. Yes, tama ka naman dyan. Kasi nagamit eh. Alam nilang nagamit na yung mga skills, mga ultimates dito ng Kingpins. Kaya sige, let us go. Sige, banatan na natin yung Lord. Wala na makakapag-contest niya. Wala na yung Dragon. Di ba na makakabugaw sa atin? Sabi ni Hit, ako nang bahala dito, guys. Sige. Mr. Fundamentals talaga. No? Pero eto, another buff is being taken away by SGD Omega. Wala nang magawa ang Kingpins ngayon kung di magtago sa loob ng base. Hintayin yung Lord na makapag-shove para madepensahan nila ng ayos. Ito pa, nanakawin nila ni Toshi. Grabe, sobrang gutom yung core dito ng Kingpins. Now, the siege on the base. Nako, eto na yung Dragon has been activated. Last Insanity at Ejector si Tube sa loob. Buhay pa rin si Curtizzi through yung laban. Look at the Lancelot. The damage is there. Mega kill Hajinzi. Buhay pa yung Dragon. Life still is there. Hajinzi still alive though. Illumi sinusubukan tumakbo. Pero Toshi with that double kill taking out Yu Zhong. And I think this is going to be the victory na ba? Hindi pa. Wala pa silang minion. Wala pang minion kay Leo. Pero eto na marching onto the top lane. Illumi is the only one trying to defend. Dito, Mr. Fundamentals, as Insanity has been activated, pero hindi niya mauubos ang minion dito. Instead, siya pa ang mamamatay. And this is going to be the first victory of our game. SGD Omega takes it away. Yup. Tingnan natin yung post-game stats. Pero, yun nga, we did say that Yu Zhong wins games. Pero, kung yung draft